Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Once again, this is Jocsan. Actually guys, meron tayong vlog na for today's vlog, tuturuan ko po kayo how to upload YouTube thumbnails. Yan. So yun po yung topic natin. Let's go! At ngayon guys, actually, kung ikaw ay bago sa YouTube channel ko at gusto kumita ng additional income, so please don't forget to subscribe to my channel for more tips paano kumita ng additional income. So, bago tayo mag-proceed sa tutorial guys, so mag-games muna tayo. Mamimigay tayo ng free 100 pesos na load. So, to all my friends, sa mga first 10 na makasagot ng tama sa trivia natin. So, ang games na po natin ay bibilangin nyo lang po kung ilang words na actually yun na banggit ko sa buong video na to. Yan. So, ito yung mechanics, guys. Yan. So, yan yung mechanics. Pakisunod na lang po. Yan. So, ngayon, guys, actually, ngayon, paano i-upload natin yung ating YouTube thumbnail. So, ano yung purpose? Bakit kailangan natin ng YouTube thumbnail? So, actually, YouTube thumbnail is very important, lalo sa mga videos po natin. So, kasi ang isa sa mga main reason po, para yung, so for example, yung mga researcher nag-research sa YouTube. Yan. So, para yung video mo ay mas catchy doon sa mga researcher. Like, so for example, how to start vlogging, like that. So, syempre, how to start vlogging. So, yun ang search. Tapos, maraming mga suggestion video. Ngayon, ang maganda doon guys, pag meron ka magandang thumbnail, sa thumbnail pa lang ay catchable na sa researchers. So, may chance na mapili niya yung video mo. So, may chance na mapanood niya yung mga videos. So, ngayon guys, kung meron ka na na-create na thumbnail para sa YouTube videos mo, so, i-upload natin ngayon yung na-create natin na YouTube thumbnail sa ating YouTube video. So, ngayon guys, so may na-create na ako na YouTube thumbnail. So, para sa mga hindi pa nakakaalam paano gumawa ng YouTube thumbnail, so meron tayong other video po paano gumawa ng YouTube thumbnails. Okay? So, ngayon guys, simulan natin upload ng YouTube thumbnail. So ngayon guys, ituturo ko po sa inyo ngayon ang step by step paano i-upload ang thumbnail natin sa ating YouTube videos. Okay. So first is go to Play Store.
video na to. So, sa ating tutorial na to. So, hopefully ma-apply nyo po yan sa inyong YouTube account para ma-enhance po ang inyong YouTube channel. So, muli guys, please support my channel. So, we'll see you in my next video. Maraming salamat. God bless.